suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod Sa ating spiritual na buhay. Ngunit bago po tayo magsimula sa araw na ito, tayo po muna ay manalangin. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng iyong anak Jesucristo, sa pakikipag-isa po ng iyong banal na Espiritu, kami po ay sama-sama na dumudulog sa trono ng iyong kapangyarihan. Sama-sama po kaming nagpupuri, nagpapasalamat, sapagkat laging ang katapatan mo ay lagi naming nararanasan. Ang pagkilos, paggabay at patnubay mo sa buhay ng bawat isa ay lagi po namin, O Diyos, nararanasan. Ama, sa umago pong ito, samahan mo po kami ng iyong makapangyarihang pagkilos ng santon mo ng iyong banal na Espiritu, upang tunay nga ang lahat po ng aming mapapag-aralan ay maging inspirasyon namin, maging blessing sa aming spiritual na buhay, at tunay nga po, O Diyos, na maging kalakasan sa sino man pong nangangailangan ng iyong tulong at gabay. Marami pong salamat, Panginoon, sapagkat napakabuti mong Diyos. Ang iyong salita ay matatanim sa aming matabang puso, at ang mga binhing ito, tunay ngang ito'y lalago at mapapagpala ang bawat isa sa amin. Samahan mo po kami sa araw na ito, at pinagkakatiwala na po namin ang lahat ng bagay, ang aming pagpubulay-bulay ng iyong salita. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen. Praise God po. Ako po ay nahingi ng kaunting paumanhin sa inyo, sapagkat malat na malat po ang aking boses. Ako po ay ganito po talaga ang nangyayari kapag sobrang init. Pero hindi po kayang pigilan ang pagpapahayag po ng salita ng Diyos, kahit po ganito ang kalalagayan ng ating boses. Sa umaga pong ito ay tayo po ay magbulay-bulay ng salita ng Diyos, at samahan niyo po ako, mga magulang kapatid, kung sino man po ang nakakapanood sa inyong tahanan, saan man po kayo naroroon. Maligaya po ako na muli po ay magkakasama-sama tayo sa araw na ito. At ang atin pong pag-aaralan sa araw na ito ay matatagpuan po sa Proverbs or Kawikaan. Proverbs chapter 10 verse 22. Proverbs chapter 10 verse 22, na ang sabi po dito, the blessing of the Lord brings wealth, and he has no trouble to it. The blessing of the Lord bring wealth, and he adds no trouble to it. Ang pagpapala daw po ni Yahweh ay kayamanan na walang kasamang
kabalisahan. Purihin po ang Diyos sa pagkakabasa ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang sabi po dito ay kapag daw po ang blessing ay galing sa Diyos, ito daw po ay perfect. Kaya po yun ang ating pagbubulay-bulayan sa umagang ito. Perfect blessings comes from our God. Perfect blessing comes from our God. Ang lahat po ng mabuti, perpektong pagpapala ay buhat po sa ating Panginoon. At alam po natin na walang naghahangad ng pagpapala ang hindi buhat sa Panginoon. Pero bakit po marami sa atin ang nakikita natin na bakit yung blessing nilang meron na nararanasan ay parang hindi galing sa ating Diyos. Bakit? Kasi po yung mga blessing na nararanasan ng karamihan ay mayroong dong kagulumihanan, meron po parang kabagabagan, meron pong kabalisahan. At kapag ka po ang blessing ay may kasamang kabalisahan, ito po ay hindi galing sa ating Diyos na buhay. Kaya po pag-aralan po natin sa umagang ito yung perfect blessings comes from God. From our God. Kaya po, ano po ba ang naidudulot? Paano po ba natin na masasabi na yung blessings, yung mga pagpapala, yung mga pabor na ating nararanasan ay galing sa Panginoon? Ano po ba ang idinudulot nito? Ang una po dito, sabi po doon, if blessing comes from our God, it brings contentment and pure happiness. It brings contentment and pure happiness. Ito daw po ay nagdudulot ng kasapatan at tunay na kaligayahan. Kapag po yung mga blessings na meron tayo, hindi lamang po ang blessings na sinasabi dito ay tungkol sa pera. Hindi lamang po tungkol sa pera, kundi sa lahat po ng aspeto ng ating buhay. Ito man po'y pinansyal, ito man po'y material, ito man po'y physical, ito man po'y emotional, ito man po'y mental, lalong higit po spiritual. Marami po sa atin ang lumalakad sinasabing sa katwiran, pero bakit punong-puno ng kabalisahan, punong-puno ng pag-aalala? Ang lahat po ng blessing sa aspeto ng ating buhay, kapag po tayo ay may kakontentuhan, kapag po nakakaramdam tayo ng tunay na kaligayahan, ito po'y masasabi nating blessing comes from our God. Ano po ang sabi sa unang Timoteo? 1 Timothy chapter 6, verse 6 to 9. Ano po ang sinasabi na kapag ang mga blessing, ang mga pagpapalang ito ay buhat sa ating Panginoon? Ano po ang sinasabi dito sa 1 Timothy chapter 6, verse 6 to 9? Ang sabi po dito, but godliness with contentment is great gain. For we brought nothing into the world and we can take nothing out of it. But if we have food and clothing, we will be content with that. And verse 9, ang sabi po dito, people who want to get rich fall into temptation and a trap, and into many foolish and harmful desire that plunge men into ruin and destruction. Ang sabi po dito, kapag daw po ang mga bagay na meron tayo ay tayo ay nasisiyahan, ito daw po yung perfect and sabi nga po true gain natin. Ito po daw yung blessing na galing sa ating Panginoon. Sapagkat nasisiyahan tayo, nakukontento tayo sa anong meron tayo. Ano man po yung ating nasa hapag, ano man po yung ating nararanasan, ito man po ay hindi ganun karangya. Pero dahil kontento tayo at nananampalataya tayo ng ating nararanasan at ang ating sabi nga tinatamasa ay buhat sa ating Panginoon, tayo po ay nasisiyahan sa kung ano man ang meron tayo. Ang sabi nga po dito sa ating binasa nung tayo isinilang sa mundong ito, wala naman tayong dala kahit na ano. At kung tayo aalis din sa mundong ito, wala din tayong madadala kahit na ano. Kaya kung tayo daw po ay may pagkain, may inumin na nasa ating hapag, makontento na tayo. Ibig sabihin po, hindi naman titigil tayo sa pangangarap, kundi
kung ano man ang meron ka ngayon, ipagpasalamat mo at idalangin mo sa Lord na, Lord, ito pong lahat ng ito ay lalo pang higit na maging pagpapala sa aking buhay, sa aking buong pamilya at maging sa aking mga mahal sa buhay. Huwag kang titigil ng pagsusumikap upang makamtan mo yung lubos-lubos na blessing galing sa ating Panginoon. At ang sabi nga po dito, because many people nowadays use all kinds of techniques to gain wealth, to gain position, to gain power. Marami po sa atin ngayon ang ating nakikita, nababalitaan, na ginagawa ang lahat ng kapararaanan para magkamal ng salapi, para magkaroon ng maraming kayamanan, para po naandoon na magkaroon ng kapangyarihan, magkaroon po ng posisyon, gagamitin ang anumang kapararaanan, even po ito ay karahasan, even po ito ay pananakot, at lahat po ng klase ng kasamahan, makamtan lamang po niya yung kapangyarihan, kayamanan at posisyon na kaniyang hinahangad. Pero kapag po yung mga kahit pa grabe kang kayaman, kahit pa sinasabi pong ikaw ay bilyonaryo, kung ito naman ay nakuha mo na sa maling pamamaraan, hindi ka rin po makakaramdam ng tunay na kaligayahan. Pero kahit ito'y simple lamang, ito'y maliit lamang, ito'y pangkaraniwan lamang na blessing na nararanasan mo, even po financial, even mo position, even po yung power na sabi nga po dun ay simple lang, pero dahil ito'y nagdudulot sa iyo ng kapayapaan, nakakasigurado ka magulang kapatid na yung blessing na yan, ano man ang meron ka ngayon, galing yan sa ating Panginoon. Sapagkat ikaw ay sabi nga po doon, dapat lagi tayong magpasalamat sa Diyos. Alam niyo po ba, yung taong grateful, yung taong laging marunong magpasalamat, lagi niyang napiplease ang puso ng ating Panginoon. Sa simpleng bagay, laging thank you, Lord. Sa simpleng achievement, thank you, Lord. Sa simpleng nagagawa niya, to you all the highest praises and thanksgiving, O God. Yun po yung laging namumutawi sa kanyang labi. Maging po kahit na pa, uy, bakit magaling ang husay mo? O, ikaw ay salamat at nakatulong ka. Nagiging malago ang iyong gawain. Lagi po nating babanggitin, all glory belongs to our God. Yun po yung tunay na blessing na galing sa ating Panginoon. Hindi po natin hangad na tayo maparangalan, hindi po hangad natin na tayo mapapurihan, kundi ang lagi po nating ina-acknowledge, kung wala po ang Panginoon, wala po tayong magagawa. Sapagkat sa pulpa lamang po, alam na po ng Diyos ang plano niya para sa atin. Alam na po na ang Panginoon ang destiny na meron po tayo. Ano po ang sabi sa Jeremiah 29 verse 11? Ang sabi po dito, for I know the thought that I think towards you. Says the Lord, thought of peace and not of evil, to give you an expected end. Ano po sabi doon? For I know the thoughts that I think toward you. Says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Ang sabi po doon, ang Diyos po lamang ang nakakaalam ng mga panukala natin, ng mga panukala niya para sa atin. Sabi nga po doon, para tayo bigyan ng pag-asa at maayos na kinabukasan. Sa ating hinaharap, maganda na po ang plano ng Diyos. Hindi po tayo para pahirapan, hindi po tayo para makaranas ng iba't ibang challenges at persecution na magdudulot para talikuran natin ang Panginoon, kundi ang lahat pong ito ay nangyayari sa atin sapagkat pinilano ng Diyos na ito. Ito po'y makakapagpatatag ng pagtitiwala natin sa Panginoon. At ang pinakang maganda po kapag tayo po ay alam po nating sumusunod, mga anak ng Diyos na sumusunod sa kanyang kalooban. Ano man po ang daanan na maranasan nating trials, ano man po ang maranasan nating persecution, ano man po ang maranasan nating challenges, nakakasiguro po tayo na sa laban natin ito, kasama po natin ang ating Panginoon. Ang kanya pong Holy Spirit
ang laging nagga-guide po sa atin. Para po sa lahat ng bagay na meron po tayo, hindi po tayo tumitingin sa ating kanan, hindi po tayo tumitingin sa ating kaliwa, hindi po tayo tumitingin sa ating nasa likuran para ipakita yung mga bagay na magdudulot sa atin ng agam-agam. Makikita natin bakit yung aking kapitbahay, ang ganda ng bahay, ang ganda ng sasakyan, bakit siya may malagong business, bakit siya ang taas ng posisyon, bakit ako ganito lang, bakit ganito, bakit ganon. Marami po tayong bakit. Pero kapag po tayo nakapokus lamang sa tunay na kalooban ng Diyos, nakapokus lamang tayo na ito yung plano ng Diyos sa atin, everything will put into order. Lahat po ng bagay ay nasa, sabi nga po doon, nasa pagkakasunod-sunod, nasa kaayusan ang lahat ng bagay. Sapagkat bakit po ang lahat ng ito'y nagginagayad po tayo ng banal na spirito ng ating Panginoon. Kaya magpasalamat po tayo. Magpasalamat po tayo sa kung ano man ang ating nararanasan ngayon. Ano man ang meron tayo ngayon. Kung tayo po ay nangangarap ng ganitong klaseng buhay, ng ganitong klaseng ministry, ng ganito pong klaseng kalalagayan, huwag po tayong tumigil sa pananalangin at paniniwala na in God's perfect time, ang lahat po ng ating dalangin ay ating mararanasan. But for now, kung ano po ang nasa ating harapan, kung ano po tayo ngayon, ipagpasalamat po natin sapagkat ito'y kalooban ng ating Panginoon. His perfect blessing, His perfect will, ay lagi po nating nararanasan. At ang sabi po sa ikalawa, if the blessing comes from our God, it brings great favor. Ito daw po ay nagdudulot ng matinding pabor, sabi ko'y dakilang pabor. Ito daw po ay, pag sinabi po nating favor, ito naman po ay hindi natin pinaghirapan. Kapag po ang pabor ay ating naranasan, hindi po natin ito pinagtrabahuhan. Ito po ay dulot ng kabutihang loob ng ating Panginoon. Kapag ikaw ay gumawa ng pabor sa isang tao, hindi po niya ito hiningi sa iyo, kundi kusang loob mo ito, dala ng iyong mabuting kalooban, dala ng iyong pagmamalasakit sa iyo. Sabi nga po, favor is an act performed out of goodwill. Favor is an act performed out of our goodwill. Yung ating generosity, yung ating sabi nga yung compassion natin. Sabi nga po, something done and granted out of our goodwill. Yun pong mga ginagawa natin out of our generosity. Hindi po yun hiningi sa atin. Hindi po yun sabi nga po, idinimand sa atin, kundi dahil mabuti ang ating kalooban, gumagawa tayo ng mga pabor sa ating kapwa na nagdudulot ng kaligayahan sa kanila, na nagdudulot ng katiwasayan sa kanila. Yun pong ating pagsasakripisyo bilang mga lingkod ng Diyos na tinawag. Pupunta ka sa isang lugar, sa isang malayong lugar, sa isang liblib na lugar upang abutin ang kanilang pangangailangan, upang bigyan sila ng tulong, ito man po ay spiritual o physical, o ito man po ay pinansyal o material na bagay. Inaabot po natin sila saan man po sila naroroon out of our love and compassion. Yun po ay favor para sa kanila na hindi po hiniling, na hindi po nila sabi nga ay ipinilit sa atin. Ganon din po ang ating Panginoon. Kapag na-please po natin ang ating Lord, ang ating Panginoon, ang ating Diyos na buhay sa ating lahat ng mga ginagawa, kahit po hindi natin sabihin, ang Diyos po'y gumagawa ng pabor sa bawat isa sa atin. Mga magulang kapatid, sa umaga pong ito, lahat po ng ating mga ginagawang mabuti, yan po'y nakatara sa Diyos. Hindi po yan mawawala ng kabuluhan sapagkat siya po ang ating great rewarder. Siya po yung ating great rewarder. Kaya po, kung tayo man po'y gumagawa ng mabuti, ng perfect will ng Panginoon, tapos walang nakakapansin, walang nakaka-acknowledge, hindi ka laging na-acknowledge, hindi laging nakikita yung mga effort na ginagawa mo, magulang kapatid, wag po tayong mag-alala. Bagamat hindi man makita yan ng tao, may Diyos.
na tayong tapat na pinaglilingkuran ng nakakakita po ng lahat ng ating ginagawa. At yung pabor niya lagi po nating mararanasan. Sabi po dito, napakaganda po nung sinabi ng salita ng Diyos sa Isaiah 58 verse 11. Ano po ang sabi dito sa Isaiah 58 verse 11? And I will always guide you and satisfy you with good things. I will keep you strong and well. You will be like a garden that has plenty of water, like a spring of water that never goes dry. Yan po yung sinabi. At napakaganda po nung i-translate po ito sa Tagalog. Ang sabi po sa Isaiah chapter 58 verse 11, ang sabi po dito, at akong si Yahweh, ang siyang sa iyo'y laging papatnubay. Lahat ng mabuting kailangan ninyo'y aking ibibigay at palalakasin ang inyong katawan. Kayo'y matutulad sa pananim na sagana sa dilig, matutulad sa batis na di nawawalan ng agos ng tubig. Purihin po ang Diyos sa kanyang dakilang salitang ito. Ang sabi po doon, lagi daw po kapag nakuha natin po yung pabor ng Diyos, napakaganda po ng ating, sabi nga po doon, mararanasan. Napakaganda po ng ating lalakaran. Magulang, kapatid, sino man po yung may pinagdadaanan sa oras na ito, na marami kang tanong, lagi ka lang magtiwala sa ating Panginoon. Lagi mo lamang ialay, i-offer sa Diyos kung ano po yung mga kahilingan ng iyong puso. Sa iyong mga sakripisyong ginagawa sa iyong ministeryo. Kung ikaw ay kanyang tagasunod, mga anak na gumagawa sa kanyang ministeryo. Ito yung pangako sa atin ng Panginoon. Kapatid, kung hindi ka pa man ginagamit sa ministeryo ng Diyos, pero sa maliliit na bagay, nagagawa mong tumulong sa kapwa, nagagawa mong mag-extend ng tulong sa ating kaibigan, kapatid, kapitbahay, mahal sa buhay o sa lugar saan man tayo naroon, sa ating mga trabaho. We extend our help out of our goodwill. Kapatid, hindi yan mawawala ng kabuluhan. Kita ka ng Diyos sa iyong mga ginagawa. At ang sabi niya, akong si Yahweh, ito po yung pangako ng Diyos sa bawat isa sa atin. Ang sabi po dito, at akong si Yahweh, ang sayo'y laging papatnubay. Yung guidance, yung protection, ay lagi po nating mararanasan. Yes, naranas ka ng sakit karamdaman, pero ang ating makapangyarihang Diyos ang magpapagaling sa iyo. Sabi nga po doon, ang imposible sa tao ay laging posible sa Diyos. At hindi nabibigo ang sinumang umaasa at nananampalataya sa Kanya. Sabi nga po, He is a God of all flesh and nothing is too hard from Him. Wala pong mahirap sa ating Panginoon. Kahit napaka-imposible ng sitwasyon natin, ikaw ba magulang, kapatid, sa oras na ito'y dumadanas ng mabibigat na pagsubok, na problema? Pagtiwala sa ating Panginoon. Iiyak mo yan sa Diyos. Isumbong mo yan sa Diyos. Sa Diyos tayo magsumbong. Sa Diyos tayo lumapit. Sa Diyos tayo tumawag. Sapagkat bakit? Lagi ko pong sinasabi ito. Ang author ng ating buhay na ito ay ang ating Panginoon. Ang author ng ating lakas ay ang ating Panginoon. Ang author kung gaano kahaba ang ating buhay ay ang ating Panginoon. Ang author kung ano yung nasa isip mo, nasa puso mo, ang lahat ng kakayanan mo, lahat yan galing sa Diyos. At ano pong sinabi ng kanya sa inyo? Look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Kaya ang sabi ng Diyos, at akong si Yahweh, ang sa iyo'y laging papatnubay. Sabi po dito, lahat ng mabubuting kailangan mo. Kaya baka magulang, kapatid, meron kang hinihiling sa Diyos na hindi binibigay. Alam ng Diyos kung makakabuti o hindi.
ang hinihiling mo sa Kanya. Maaari ngayon ay magdudulot sa iyo ng kapahamakan, kaya hindi pa niya ibinibigay. Or maaaring may perfect time pa ang Lord bago yan ibigay sa iyo. Kaya ang sabi nga po dito, lahat ng mabubuting kailangan ninyo'y aking ibinibigay. Yun lamang po palang mabubuting kailangan natin in this perfect time. Yun lang po yung ibinibigay sa atin ng Panginoon. At ang sabi po doon, at palalakasin ang inyong katawan. Ang sino mang nagtitiwala sa Diyos, laging magpapanibagong lakas. Ang sabi po doon, ang lakas nila ay laging matutunad sa pakpak ng agila. Sa walang pagod na pakpak ng agila. Sila'y lalakad ng lalakad, ngunit hindi mapapagod, tatakbo ng tatakbo, ngunit hindi manghihina. Ganun po yung mga taong nagtitiwala sa author ng kanyang buhay. At ang sabi po doon, ano daw po yung makakatulad natin? Ang makakatulad natin ay pananim na sagana sa dilig at batis na di nawawala ng agos ng tubig. Sapagkat tayo po'y nagtitiwala, sumusunod sa kalooban ng Diyos, kailanman hindi tayo pagkukulangin ng ating Panginoon. Sasabihin po natin, Pastora, ibig sabihin, hindi kami magkukulang. Bakit nakakaranas po kami ng pagkukulang? Yes, may mga pagkukulang, pero ang Lord ang magsasapat. Ang Lord ang magpo-provide. Baka naman yung sinasabi mo na pagkukulang ay hindi mo pa kailangan ngayon. Pero kahit kailan, sa sino man pong nagtitiwala sa ating Panginoon, siya'y laging sapat. Ipinoprovide po niya ang lahat ng ating mabubuting kailangan sa takda at tamang panahon. Purihin po ang Diyos sa oras na ito. Kaya nga po, ang encouragement po sa bawat isa sa atin, sabi po sa Proverbs 3 verse 5 to 6, trust in the Lord with all your heart and lean not to your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will direct your path straight. Sa Diyos ka magtiwala buong puso at lubusan. Huwag daw po tayong mananangan sa ating sariling karunungan. Siya ay laging sangguniin mo sa lahat ng iyong mga lakad at Kanya kang itutumpak sa lahat ng iyong mga balak. Yun po yung napakagandang encouragement sa bawat isa sa atin. Lagi po nating isang guni, anuman po yung ating gagawing desisyon, anuman po yung ating balakin, anuman po yung ating mga nais gawin, isang guni po natin sa Panginoon. Para po siya yung magbigay ng katuparan nito. Bakit po? Bakit po kailangan isang guni lagi natin sa Diyos? Dahil katulad po ng sinabi ko kanina, siya yung pong author ng ating buhay. Meron po mga pagkakataon, isinasangguni nga natin, pero yun pa rin po namang atin ang nasusunod. Hindi pa sumasagot ang Lord, hindi pa siya nangungusap sa atin, gumagawa na tayo ng ating kapararaanan. Kaya kung minsan po tayo'y pumapalpak, tapos magtatanong tayo, Lord, bakit ganito? Ipinag-pray ko naman po ito, idinulog ko naman ito sa iyo, pero bakit ganito ang nangyaring resulta? Oo, idinulog mo sa Diyos, ipinanalangin mo, pero inintay mo ba yung sagot ng Diyos sa iyo? Hindi po laging tayo nagpe-pray lamang, kundi nagbabasa din po tayo ng salita ng Diyos para makuha po natin yung katugunan ng ating Panginoon. Kung ikaw magulang kapatid ay lagi ka lang nananalangin, pero hindi mo po naman binabasa ang salita ng Panginoon, kulang. Sapagkat humiling ka sa Diyos, pero hindi mo naman hinanap kung ano yung kanyang katugunan at matatagpuan po natin yon sa kanyang salita bilang pangungusap sa atin. At kapag po ang lahat ng ating ginagawa ay may kapayapaan, lahat po ng ating ginagawa ay may kayang magaan sa ating kalooban, ito po'y makakasigurado tayong kalooban ng Lord. Pero kapag po ang ating ginagawa ay para lamang masatisfied ang ating kagustuhan, out of our pride, out of our greediness,
out of our, sabi nga po doon ay self-righteousness, aminin pa po natin hindi. Maring sa una, okay, pero hindi po tayo magtatagumpay kung iba po yung motibo ng ating puso. Kaya sa lahat po ng oras, ipasiyasat po natin, katulad po nung naging tema natin ng huling buwan ng last month of March. Kailangan po sa lahat ng ating gagawin, purify our heart. Purify our intention. Maayos ang ating, malinis yung ating hangarin, malinis yung ating naisin, malinis yung ating kalooban at isipan na ginagawa po natin ito para sa kaluguran at kaluwalhatian ng ating Panginoon, na wala tayong ipinapahamak, wala po tayong, sabi nga po doon, ay sinasagasa ang kalooban o damdamin ng ating kapwa. Purihin po ang Diyos. At ang sabi po doon, kapag po ang pagpapala ay galing sa ating Panginoon, ang ikatlo, it brings right obedience. Ito po ay nagdudulot sa atin ng tamang pagsunod. Mga magulang kapatid, marami po tayong sinusunod, pero hindi lahat ng sinusunod natin ay tama at mabuti. Pero kapag lagi pong ang ating puso't isipan ay nakatune in sa ating Panginoon, nakakasigurado po tayo, yung sinasabi nga yun daw pong ating path ay laging gagawin niyang tuwid. In Proverbs 3 verse 5 to 6, yung binasa po natin kanina, na lagi po tayong itutuwid ng Panginoon. Kaya po, hindi po lahat ng ating desisyon, hindi po lahat ng ating naisin ay naandoon na tayo po ay tama yung ating sinusunod. Hindi po sa lahat ng ating sinusunod ay tama. May mga sinasabing, kasi kaya ko lang naman sinunod, malaki ang utang na loob sa kanya. Kaya ko lang naman ito ginawa kasi sabi ni ganito. Kaya ko lang naman ito ginawa kasi ganito, kasi ganito, kasi ganyan. No. Kaya kailangan po natin gawin yan dahil yan po ay kalooban ng lumikha sa atin. Dapat po yung ating pagsunod, alam nating ito'y magdudulot ng mabuti para sa nakararami. Nagdudulot ng kaligayahan sa damdamin ng ating Panginoon at nagdudulot po ng kaluguran sa harapan ng ating Diyos na buhay na may akda ng ating lakas, ng ating talino, ng ating karunungan, ng ating kaalaman. Right obedience. Sabi nga po doon, obedience is better than sacrifice. Kahit napakarami mong isinasakripisyo, pero wala po yung tama mong pagsunod, wala pong kabuluhan ang lahat ng yan. Kahit marami ka, sasabihin mo, sobrang pagod na pagod ka na, sobrang marami mo nang isinakripisyo, sobrang dami mong ginagawa. Kung mali po ang ating puso't isipan, it's not the perfect will of God. Napapagod ka lang. Pero kapag ang iyong pagsunod ay naaayon sa naisin ng ating Panginoon at nagdudulot ng blessings sa nakararami na nasa kapaligiran mo, magulang kapatid, ang ginagawa mong yan ay kalooban ng Diyos. Right obedience. At ang sabi po sa Deuteronomy, ano po ang sabi sa Deuteronomy 28 verse 1 to 2? If you fully obey the Lord your God and carefully follow all His commands I give you today, the Lord your God will set you high above all the nations on earth. All this blessing will come upon you and accompany you if you obey the Lord your God. Ang sabi po dito, if you fully obey the Lord your God and carefully follow all His commands, I give you today, the Lord your God will set you high above all nations on earth. All these blessings will become upon you and accompany you if you obey the Lord our God. Praise God. Kapag daw po magaganap po sa atin, sabi po
Sabi po sa Tagalog in Deuteronomy chapter 28 verse 1 to 2, magaganap nga sa inyo ang mga pagpapalang ito kung susundin ninyo ang kanyang mga utos. Kayo'y pagpapalain niya sa loob at labas ng inyong mga bayan. Purihin po ang Diyos. Saan man po ibig sabihin, yung blessing po ng Lord, laging mag-o-overtake sa atin. Lagi tayong susundan. Saan man daw po tayo naroroon. If we fully obey the commands of our God. If we fully obey the commands of our God. Sabi po, i-exalt tayo ng Lord. Hindi tayo mag-e-exalt sa ating sarili. Hindi po tayo yung magtataas. Hindi po tayo yung magpupuri sa ating sarili. Kundi ang Diyos ang magtataas sa atin at siya ang pupuri sa malahat ng ating ginagawa. Ang Diyos po ay laging tapat, mga magulang kapatid. Hindi siya nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. Kung tama ang pagsunod, tama po yung matatanggap nating tulong galing sa ating Panginoon. Inuulit ko mga magulang kapatid, kung tama po ang ating pagsunod sa kalooban at naisin ng ating Panginoon, tama po lagi ang blessing o pagpapala na ating matatanggap. Ang Diyos po ay laging tapat. Kung minsan, nawawala po yung ating honesty sa Lord, nawawala po yung ating faithfulness sa Lord, pero lagi po siya nag-iintay. Lagi po niya tayong hinahanap. Lagi po siyang tapat sa bawat isa na kanyang tinawag. At magulang kapatid, isa ka sa tinawag ng Panginoon. Isa ka sa pinili ng Diyos para yung pagpapala na galing sa Kanya ay iyong maranasan ngayon at magpakailanman. Sa atin pong encouragement, ang aking pong encouragement at iiwan sa inyo, mga magulang kapatid, napakaganda po ng pangako ng Diyos sa Deuteronomy chapter 28 verse 2 to 6 na ito po ay babasahin ko sa Tagalog. Napakaganda po ng mensahe ng Diyos. At ito po ang nais kong iwanan sa inyo sa umagang ito. Bilang patunay na kung patuloy tayong susunod ng may katwiran, may kabanalan at may katotohanan sa lahat po ng naisin at sa lahat po ng kalooban ng Diyos, ito po yung blessing na ibibigay sa atin ng Panginoon. At sabi nga po doon sa pinag-aralan natin, ang blessing, the perfect blessings comes from our God. It brings, sabi, contentment and pure happiness. Ikalwa po, it brings great favor. Ang ikatla po, it brings pure, right obedience. It brings us right obedience. At ito po ang iiwan ko na kapag po tayo ay nagkaroon ng kakontentuhan, ng tunay na kagalakan, naranasan natin ang pabor ng Diyos, naranasan po natin yung tamang pagsunod sa ating Panginoon na yun po ang number one na qualification na dapat pong tanggapin ng isang tinawag, na isang dapat pong sundin ng isang tinawag, ng isang anak ng Diyos, ng isang nagnanais na makatanggap ng iba yung pagpapala sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Ito po yung tamang pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon. At kapag nangyari po yun, ito po yung aking iiwan sa inyo na napakagandang pangako na galing po sa kanyang salita na totoo pong nararanasan ng lahat ng sumusunod sa kanya. Ang sabi po dito, magaganap nga sa inyo ang mga pagpapalang ito kung susundin din ninyo ang aking mga utos. Sabi po sa Deuteronomy 28 verse 2 to 6, ang sabi po doon, ang sabi po sa Deuteronomy 28 verse 2 to 6, magaganap nga sa inyo ang mga pagpapalang ito kung susundin ninyo ang kanyang mga utos, kay pagpapalain niya sa loob at labas ng kanyang mga bayan. At ang sabi po doon, pagpapalain niya ang inyong mga anak, lupain, pati na ang mga hayop. Pararamihin niya ang inyong mga baka
at iba pang mga hayop. And verse 5, lagi kayong magiging sagana sa pagkain at di mawawala ng laman ang inyong masahan ng harina. Pagpapalain niya kayo sa lahat ng inyong gagawin. Kapag po kaya po ang sinabi ko po kanina, mga magulang kapatid, pag tama ang pagsunod, tama ang matatanggap na tulong at blessing mula sa Panginoon. Hindi lamang po sa ating pamilya, ang sabi po doon, sa lahat ng ating resources, sa lahat ng ating mga anak, sa lahat ng ating mga tinatangkilik. Yan man po ay trabaho, yan man po ay negosyo, yan po man ay sakahan, taniman, pag-aalaga ng hayupan, anuman po ang resources na meron tayo. Kapag po lagi nating ito'y ipinagkakatiwala sa Diyos at sinusunod po natin ang kalooban ng ating Panginoon at yung kanyang perfect will sa atin, mararanasan po natin ang iba yung pagpapalang ito sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Purihin po ang Diyos sa umagang ito at tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa umagang ito sapagkat kami ay muli ay nakatapos pagbulay-bulayan ng iyong salita na tunay nga po Panginoon, tatamasahin namin ang walang humpay na pagpapala kung lagi kami susunod sa iyong mga tagubilin, sa iyong mga naisin at sa iyong kalooban. Ang pagpapala, O Diyos, nalaman po namin sa umagang ito na ang pagpapalang buhat sa iyo ay nagdudulot sa amin ng kukontentuhan, nagdudulot po ito sa amin ng tunay na kaligayahan, nagdudulot po ito ng matinding pabor, nagdudulot po ito ng tamang pagsunod. At kapag po ang lahat ng ito'y nararanasan namin, we pray, we declare, and we decree na mangyayari ang sinabi sa iyong salita sa Deuteronomy 28 verse 2-6 sa buhay ng bawat isa. Marami pong salamat, Panginoon, sapagkat ngayon pa lamang ay nararanasan na namin ang kasapatan buhat sa iyo, O God. Salamat sa lahat ng itinuturo mo sa amin. Salamat sa lahat ng pagpapala mo, sa lahat ng aming ginagawa at sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Tunay ngang wag po kaming magsawa na sumunod sa iyo at wag po kaming magsawang gawin ang kalooban mo. Sapagkat kung wala ang iyong banal na spirito, kung wala ang tulong mo, kung wala ang pagpapala mo, kung wala ang gabay at patnubay mo, wala po kaming magagawa. Ang lahat pong ito, maging ang mga magulang kapatid ko at ang lahat po ng mga nakakarinig, sumusubaybay, nakakapanood ng morning devotion na ito, Tinig ng Pag-asa, ngayon pa lamang naranasan na po nila ang pagpapala sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay at naranasan na po nila na sila po ay magkaroon ng tamang pagsunod sa iyo. Marami pong salamat sa kanilang buhay, katagpuin mo po ang lahat ng kanilang pangangailangan at matuto po silang lumapit, manalangin at magbasa ng iyong salita. Marami pong salamat sa kami pong lahat ay nagtitiwala sa iyo, umaasa sa tulong mo, umaasa sa paggabay ng iyong banal na spirito. Lord, we entrust to you everything, O God. Receive all the highest praises, glory and thanksgiving. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Muli po, magandang umaga at pagpalain po ang ating mga susunod na araw at lahat po ng ating mga ginagawa. God bless us all.